بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Sa pagpapatuloy po natin mga taga-subaybay dito sa ating pagbibigay kaalaman ng patungkol sa ating relihiyong Islam, andito naman tayo upang magdagdag ng kaalaman ng patungkol sa ating relihiyong Islam. At tatalakayin po natin ang isa sa pinakamahalagang paksa at ito po yung pagbibigay kaalaman sa Banal na Quran o di kaya ang tawag sa Arabic ay ang Tafsir. Itong mga nakalipas na mga oras ay nagbigay tayo ng kaalaman din dito sa paksang ito, ang Tafsir na ito. At uh, napadako tayo sa tinatawag na mukaddima. na ibig sabihin mga paunang salita bago natin tutunghayan ang mga kung ano man ang nasa uh, ilalim ng banal na Quran sa alaman ibigay ni Allah subhanahu wa ta'ala na ating makakaya na pagbibigay kaalaman sa paksang ito. Napadako tayo nitong huling pagbigay natin ng kaalaman sa paksang ito o di kaya sa tinatawag na tafsir doon sa ang pagumpisa ng tafsir at ang pagpa paglaganap nito. Nalaman natin kung kailan ito nag-umpisa nag at kung paano ang paglaganap sa kalupaan. Natalaki natala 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 natin na ang tafsir ay nag-umpisa noong panahon ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At ito yung lumaganap na hindi kaya alam natin na ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nanirahan sa Madina noong panahong buhay pa siya. At itong tafsir ay lumaganap hanggang umabot sa lupain ng ng Iraq at uh, garundin din sa si Sham at ganoon din sa si Yemen o sa ibang iba't ibang dako ng sulok ng mundo hanggang sa panahon na natin ngayon. Ngayon, ano ang mga basihan sa paglaganap ng tafsir sa panahon ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pati na ang kanyang mga kasamahan ang mga sahaba. Ito 'pang talakayin natin. Unang-una ang kanilang pasihan ang mga sahaba, unang-una ang kanilang pasihan sa pagbibigay ng kaalaman sa talata ng ilan sa banal na Quran o di kaya sa tafsir, unang-una ay ang Quran pa rin. Nabanggit natin noon na isa sa katangian dapat pag-ugaliin ng isang taong mufassir o nagbibigay ng uh, kahulugan sa banal na Quran, unang kaniyang hahanapin ang kahulugan ng talatang kanyang ibibigay ay sa tafsir na rin, o di kaya sa Quran na rin. So, sa mga sahaba, pati na ang Bupeta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, unang kanilang basihan na hinahanap itong kahulugan ng talatang ito ay Quran pa rin. Sapagkat ang Quran ay nagpapaliwanag sa Quran pa rin. Ang makikita natin sa ilang talata na masyadong lubos-lubos ang uh, pagbibigay nito, Makikita natin sa ilang talata na nagiglimitado lamang ito o merong pagtatakda. Makikita natin na ilan sa mga talata ay tinatawag na am, pangkalahatan. Subalit, makikita natin sa ibang talata naman ito na yung palay limitado lamang o di kaya ay natatangi lamang sa mga taong ito. So, makikita natin yan sa lahat lahat sa banal na Quran. Yan ang tinatawag sa uh, tafsir na tafsirul Quran bil Quran ang pagbibigay ng kahulugan sa banal na Quran sa pamamagitan ng banal na Quran pa rin. At ito'y napakarami. Ito'y napakarami. Unang-una, pagbibigay tayo ng uh, halimbawa dito, ang pagsabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran, sabi niya, Uhildat lakum bahimatul an'ami illa mayutla alaykum. Binigyan kayo ng pahintulot sa mga bakahan, mga hayupan, na ito'y kainin. Maliban lamang sa kung anuman ang siyang binanggit sa inyo o di kaya binasa sa inyo. Ano ito? Ano itong illa mayutla alaykum? Ano ba itong maliban lamang sa mga binasa sa inyo o binanggit sa inyo at doon ay wala kayong kapahintulutan doon? Ano ito? Saan makikita? Sa banal na Quran pa rin makikita. Ang aya na ito, ang talatang ito ay makikita sa unang sura, sa unang talata ng Surat Al-Ma'ida. At ito binigyan din ng kapaliwanagan sa Surat Al-Ma'ida pa rin sa Aya sa talatang ikatlo. Sabi niya doon, itong mayutla alaykum, hurrimat alaykumul maytatu, waddamu, walahmul khinziri, wa mauhilla ligayri lahibhi, walmunkhanikatu, walmawkudatu, walmutaradiyatu, walnatihatu, wa maakalasabu illa madakaytum, wa madubiha alam nasub. Ito pala, yung Sinabi doon sa unang talata na nagsasabing illa mayutla alaykum maliban lamang sa kung ano man ang binasa sa inyo o binanggit sa inyo. Ito palang lang kahulugan. Na ang kahulugan nito ay nagsasabing hindi ginawang pahintulot para sa inyo, ginawang bawal para sa inyo ang almaita, ang hayop na namatay. At hindi uh, hindi nakatay sa tamang pamamaraan. Waddam ang dugo wala humulukin ang karni ng baboy wa mauhilla li ghairillah bihi at ang hayop na kinatay sa pamamagitan ng pangalan ni, ng iba bukod kay Allah subhanahu wa ta'ala wal munkhanika at ang hayop na namatay sa pamamagitan ng paggabigti wal wal atang at ang hayop na namatay sa pamamagitan ng malakas na paghampas o di kaya pagpalo wal mutaraddiya at ang hayop na namatay sa pamamagitan ng pagkahulog sa isang lugar na mataas o di kaya pagkahulog sa balon. Wan natiha at ang hayop na namatay sa pamamagitan ng pagkasungay ng ibang hayop. Wama akala sabu at gayon din ang hayop na kinain ng mababangis na hayop. Illa ma dakkaytum maliban la magung ito inabutan ninyo at nabanggit ang pangalan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa pagkatay nito. Wama dubiha ala at ganun din ang mga hayop na kinatay bilang pag-aalay sa mga altar o di kaya mga bato-bato noon. Ito yung kahulugan ng talatang nagsasabing illa mayutla alaykum maliban lamang sa mga hayop na uh, binasa sa inyo o binanggit sa inyo ano ito ito yung hurimat alaykumul maytat wa damu lahmul hanggang sa huling talata so yun ang kanilang pasihan unang-una pinagkukunan sa pagbibigay ng kaalaman sa isang talata sa banal na Quran ay Quran pa rin yan ang ginawa ng mga sahaba sa panahon nila pati na ang propeta Muhammad sallallahu alayhi wasallam Pangalawang basihan na kanilang pinagkukunan ay ang ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sapagkat si propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay siya ay nagpapaliwanag ng kahulugan ng ilang talata sa banal na Quran o sa karamihan nito ang mga sahaba kapag nagkaroon sila ng hindi tamang kaalaman o di kaya nagkaroon sila ng ng, uh, ng medyo uh, hindi malinaw sa talatang ito na nakalilang binabasa anong kanilang gagawin قوبل تقي بيت محمد صلى الله عليه وسلم. دك ابن مسعود رضي الله عنه كان ينسينا به نن ابينا حيان ان تلاتة الذين امنوا ولم يلبسوا ايمانهم بظلم. سابني شك ذلك على الناس فقالوا يا رسول الله واينا لا يظلم نفسه؟ قال انه ليس الذي تعنون، الم تسموا ما قال العبد الصالح ان الشرك لظلم عظيم، انما هو الشرك اخرجه البخاري ومسلم. Sabi ni Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, nang maipahayag ang talatang nagsasabi na sila ng mga mananampalataya at hindi hinaluan ng kanilang pananampalataya ng zulm. Ano ang zulm? Kung ito pagbigyan natin ng kahulugan, ibig sabihin, kawalan ng katarungan. So, yun ang pagkakaintindi, pagkakaunawa ng mga sahaba. Kaya, naging mahirap para sa kanila ito. Naging mahirap para sa mga tao, itong hindi mo mahaluan ang iyong pananampalataya ng tinatawag na pagkakaroon ng kawalan ng katarungan. So, naging mahirap sa kanila. So, ano ang kanilang ginawa? Sabi nila, O Allah, sino sa atin ang hindi naging walang katarungan sa kanyang sarili? Wa ayun na layad mo Kaal, kanyang sinabi, hindi ang inyong, uh, ang talatang yan ay hindi ang inyong nasa, sinasa ulo o sinasa isip. Hindi niyo ba ang sinabi ng isang matuwid na alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala kaning sinabi? Ito si Luqman al-Hakim, sabi niya, "Inna shirka la dhulmun adhim." Katotohanan ang ang tinatawag na shirk, pagkakaroon ng tampagtambal sa Allah subhanahu wa ta'ala, kasama nito ay malaking dhulm. Na dhulmun adhim. Ito yung kahulugan ng dhulm dito. So sabi niya, ang kahulugan ng dhulm dito ay inna mahwa shirk. Yun pala ay ang pagtatambal bukod sa Allah subhanahu wa ta'ala na yun ang yung sasambahin, doon ka manalangin sa kanya, doon ka hihingi ng pag, uh, o lahat ng bagay. So yun pala ang kahulugan ng sirk na ito. Ito ang kanilang ginagawa ang mga sahaba radiyallahu anhum kapag nagkaroon sila ng hindi malinaw na pag-uunawa, pagkaunawa sa isang talata, bumabalik sila sa kay Papeto Muhammad sallallahu alaihi wasallam upang magtanong doon ng kahulugan ng talatang ito. Isa pang halimbawa, Sinabi na Uqba bin Amir radiyallahu anhu, kanyang sinabi, Samitu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallama, yakul wa huwa ala al-mimbar, wa iddu lahum masata'atum min kuwa. Ala inna al-kuwa tarrami, ala inna al-kuwa tarrami, ala inna al-kuwa tarrami. Narinig ko, sabi ni Uqba bin Amir radiyallahu anhu, ang Propeta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam na kanyang sinabi, na nasa mimbar, yung tinatayuan ng uh, taga-sermon, habang siya ay Sermon sa panahon ng, sa oras ng Jum'ah, binasa ang talatang wa iddulahum masata'tum min kuwa at maghanda kayo para sa kanila sa alimang makakaya niyong lakas. Ano itong lakas? Sabi niya, ala innal kuwata rami, ala innal kuwata rami, ala innal kuwata rami. Sabi niya, patungkol dito sa pagbibigay ng kaalaman sa uh, kuwa na ito, ala innal kuwata rami. Hindi ba ang lakas ay yung pagpapana, paggamit ng uh, sandata sa uh, Uh, panahon o di kaya sa oras ng pagkikipagdigma. So yun palang kahulugan ng kuwa dito Ay yung rami Pagpapano o di kaya paggamit ng, ng uh, Ano mang gamit na sandata Sa panahon ng Dag Dagmula pa rin kay Enes bin Malik Pangatlong halimbawa Allah anhu kanyang sinabi Sinabi ng sugu ni Allah Sallallahu alayhi wasallam Sa pagbibigay ng kaalaman sa Al-Kawthar Sabi niya Al Kausar nahrun a'tanihi rabbi fil -jannah. Ang Kausar sa talatang nagsasabing inna a'tainakal Kausar, sabi al Kausar, ito isang ilog na ipinagkaloob sa akin ng aking Panginoon sa paraiso. So yun pala ang kahulugan ng Kausar. Ang hadith na ito ay naitala ni Imam Ahmad at saka ni Imam Muslim. Kaya dito makikita natin kung paano ang mga sahaba sila bumabalik kay Pupeto Muhammad sallallahu alaihi wasallam kapag nagkaroon sila ng hindi malinaw na kaalaman sa ilang talata sa banal na Quran ilan sa talata ng Quran ay hindi nalaman ang kahulugan nito maliban lamang sa pagpapaliwanag ng Pupeto Muhammad sallallahu alaihi wasallam at ito ay napakarami kaya nga sinabi ng Pupeto Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala wa inni utitul kitabu mithluhu ma'ahu hindi ba ako pinagkaluban ng uh, kitab ng Quran at saka ang kahalintulad din nito kasama nito itong uh, kitab na ito yun ang kanyang hadith o di kaya sunna ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sinabi natin ay nagbibigay ng kahulugan sa napakaraming talata sa banal na Quran sapagkat mababasa natin ang mga ilang pag-utos sa banal na Quran eh hindi natin alam kung anong pag-utos ito sabi niya halimbawa wa aqimus salata wa atuz zakah at uh, Itatayo nyo ang takdang dasal ng oras ng pagsasala at magbigay kayo ng uh, zakah, zaka, ng gawa, na obligado. So, saan natin to makikita? Wala, hindi natin makikita sa balang na Quran. Makikita natin sa pamagitan ng pagsasagawa ni Prophet Muhammad SAW na nang siya ay magsala ng tohor, apat na rak'a, ng asar, apat na rak'a, ng maghrib tatlong rak'a, ng fajr dalawang rak'a at ang isya ang ng uh, maghrib isya, isya apat na rak'a, ang fajr dalawang raka. Doon natin makikita. Sa Quran wala, hindi natin makikita. Sinabi niya sa banal na Quran, sinabi sa banal na Quran, uh, walillahi alan nas hajjul baiti man sata ilahi sabila. Obligado sa mga tao ang paghats, pagpunta sa Makkah upang magsagawa ng tinatawag na pilgrimahe sa Makkah. So hindi natin makikita sa banal na Quran kung paano ito, pero makikita natin sa pamamagitan ng gawain ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam at kanyang sinabi, Khudu anni manasikakum. Kunin konin sa akin ang pagsasagawa ang pamamaraan ng tinatawag na uh, pilgrimahe sa Makkah. Dito na tayo sa ikatlong basihan ng mga sahaba sa panahon ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kung paano nila binibigyan ng kahulugan ang ilang talata sa banal na Quran o sa kanilang tinatawag na pagtatapsir sa Quran. Pangatlong basihan ay ang sariling pag-uunawa at pagsusumikap upang maunawaan ang kahulugan ng ilang talata sa banal na Quran. Ito ang kanilang naging katangian sapagkat ang mga sahaba kapag wala silang nakitang kahulugan ng tapsir na ito sa uh, talata o di kaya sa banal na Quran pa rin, at wala rin silang nakitang kahulugan nito sa pagpapaliwanag ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ano ang kanilang ginagawa sila nagsusumikap sa sariling pagkakaunawa at sariling pagkakaintindi sa kahulugan ng talatang ito sapagkat sila ay tunay na mga Arabo alam nila kung paano magsalita ng tunay na Arabo tunay na Arabic language ang sinasabi natin dito yung Arabic na Fusha, hindi yung Arabic sa panahon ngayon na parang uh, ang karamihan na paggamit ay hindi ayon sa alimang nakasulat sa banal na Quran. Kaya alam nila ito at nauunawaan ng uh, mabuti. At alam din nila kung paano ito ginagamit, ang pagsasalita sa wikang Arabic na ito. At kayon din ang mga tinatawag na mga grammar sa patungkol sa salitang Arabic, sa wikang Arabic. Kaya alam nila. Naging isang o di kaya naging isang mga kilala sa tafsir mula sa mga sahaba ay ilan sa kanila. Tulad ni na Al-Khulafa al-Arba, yung apat na khalifa, si Abu Bakr, si Omar, si Uthman, at saka si Ali bin Abi Talib. Kasama pa rin nila sa pagiging uh, kilala sa pagbibigay ng kahulugan kahulugan sa talata ng Quran, sina Ibn Mas'ud, at si Ibn Abbas, at si Ubay bin Ka'b, at si Zaid bin bin Thabit, at saka si Abu Musa al-Ash'ari, Abdullah bin Zubair, Anas bin Malik, Abdullah bin Omar, Jabir bin Abdullah, at Abdullah bin Amr bin al-As, at Aisha sa pamamagitan ng bawat isa na may sariling kakayahan na unawain o intindihin ang kahulugan ng talatang ito. Ganun pa silang lahat ay hindi pantay-pantay sa pagkakaunawa sa Tafsir ng Quran. Meron sa kanilang mas higit ang kaalaman, meron naman sa kanilang mas marami ang uh, pagbibigay ng tafsir, meron naman sa kanilang uh, medyo konti, hindi ganun ang dami sa uh, uh, ibang sahaba, pero ganun paman, ito'y hindi natin makukuhang basihan sa kaalaman nung hindi nakakaalam. Sapagkat ang ilan sa mga nakikita natin ngayong mga grupo na nagsasabing uh, sila Muslim pa rin, ay tumutulig sa doon sa hindi nalalaman ng ilang sahaba. Yun ay mali. Sapagat kung tayo nga ay magkakaiba ng kaalaman, o di kaya ang mga sahaba ay magkakaiba silang kaalaman, ang iba sa kanila ay may mas higit na kaalaman, ang iba sa kanila ay mas higit na maraming salasay sa hadith, ang iba sa kanila ay mas higit na uh, nagkakaroon ng uh, mas maraming uh, pakikisama kay Pupeta Muhammad s.a.w., eh tayo pa kaya? Kaya ito hindi, Huwag nating gawing tuligsa sa mga sahaba. Sapagkat kung sila ay nagkakaroon ng uh, hindi uh, sapat na kaalaman sa ilang talata, yun ay hindi na nga na walang kaalaman. Tulad halimbawa ni Abu Bakr Siddiq, radiyallahu anhu, ito yung na natin noong unang mga episode natin. Hindi niya nalaman ang tafsir ng ab sa talatang wafakihata wa abba. Hindi niya nalaman. At si Omar ibn Khattab, radiyallahu anhu, hindi niya nalaman ang ang batas o di kaya ang ang hatol patungkol sa tinatawag na istiadan, ang pagpapaalam kung ikaw'y papasok sa tahanan ng isang tao, ikaw ay magpapaalam kung hindi mo kung hindi ka bubuksan, ikaw ay uh, babalik. Hindi 'yun nalaman ni Umar ibn Khattab. At si Osman bin Affan na pangatlong halipa, hindi rin nalaman ang tinatawag na pinakamaiksing uh, panahon sa babaeng nagbubuntis. Hindi rin niya nalaman. At saka si Ali ibn Abi Talib, hindi niya nalaman ang tinatawag na madi, yung tinatawag na kapag sobra ang pagnanasa ng tao sa pamagitan ng kanyang pagyakap sa kanyang asawa o sa kanyang pamagitan sa pamagitan ng kanyang pag-iisip ay may lalabas sa kanyang tubig. So hindi nalaman ni Ali ibn Abi Talib. Pero lahat ng mga bagay na ito hindi nalaman ay tuligsaba sa kanila? Hindi. Sapagkat napakarami ring mga bagay na uh, doon ang kanilang kaalaman. Si Abu Bakar, Khat, Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu, hindi nalaman ang ang ab pero hindi naging kahulugan upang siya ay hindi uh, uh, hindi rin napalabas siya sa tinatawag na pinakamainam na tao pagkaraan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaya wag nating gawin na itong mga sahaba ang kapag nagkaroon sila ng kakulangan ng kaalaman sa ilang talata sa na Quran hindi natin gagawin yun na ang pinaka yun na ang palalakihin natin at may iwanan na yung mga bagay na kung saan doon sila Uh, naging kilala. Ito yung mga sahaba na kilala sa mga uh, tinatawag ng Mufassirun o di kaya nagbibigay ng kaalaman sa talata sa Banal na Quran. Ngayon, ano naman ang hatol dito sa mga uh, kasabihan ng mga uh, uh, pinigyan ng antas sa Islam ang mga aulaman uh, natin? Ano ang kanilang kasabihan sa tafsir ng mga uh, sahaba? Sinasabi nila, na ang tafsir ng sahaba kapag sila nagsabi, sinabi ng sahaba na ang kahulugan ng talatang ito ay ganito-ganin halimbawa. Kapag ito ay uh, patungkol sa Asbabun nuzul, ang dahilan ng uh, pagpapahayag, o di kaya patungkol sa mga bagay na uh, hindi mapapasukan ng sariling pag iisip tulad ng usapin patungkol sa araw ng paghukom, o anumang mga bagay doon, patungkol doon, So, ang mga bagay na ito ay kinakilangan masabi uh, masasabi natin na ito ito'y tama. Sapagkat ito'y karamihan sa mga nabanggit natin na ito. Hindi magsasabi ang mga sahaba kung ito'y kung ito hindi nila narinig kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. itong ang tinatawag na al-mawkuf ala sahabi. Kaya dapat itong kukunin. Sapagkat kapag ito'y nagmumula nga sa asbabun nuzul dahilan ng uh, pagpapahayag sa balal na Quran na ito o mga bagay na walang hindi dapat abutin hindi maabot ng pag-iisip ng tao kaya ito ay dapat kunin sapagkat karamihan sa mga ito hindi nila ito sasabihin babanggitin kundi ito ay nagmumula kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaya ito ang kukunin natin dito ang kasabihan ng mga sahaba bilang pagpapaliwanag sa tafsir ay isang uh, dapat kunin na sasabihin na ito ay kahulugan ayon kay Abu Bakr halimbawa o kaya tafsir ng aya na ito ay ito ang kahulugan ayon sa pagsasabi ni Ibn Abbas Ito ang kahulugan o di kaya ang hatol ng mga uh, malalaking uh, eskular sa Islam patungkol sa tafsir ng mga sahaba. Dito naman tayo sa tafsir sa panahon ng tabi'in Isang pagsa, bagong pagsa, ang tafsir sa panahon ng mga tabi'in Sino ang mga tabi'in? Ang mga tabi'in ito yung mga taong hindi inabutan ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam wala na siya. Pero inabutan man, kung hindi man inabutan ang Propeta Muhammad, inabutan nila ang mga sahaba. Itong mga sahaba, ito yung mga taong umabot sa panahon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itong mga tabi'in, ito yung umabot sa mga taong umabot sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang tawag sa kanila ay mga tabi'in. Ngayon, ano naman ang kanilang mga Uh, mga ginawang uh, basihan itong mga tabiin sa kanilang pagbibigay ng uh, kahulugan sa talata ng Quran o di kaya ang kanilang pagtatapsir sa Quran. Itong mga tabiin, meron lang silang mga idinagdag sapagkat unang kanilang binabasihan ay yung nabanggit nating una ang pagbibigay ng tapsir sa balal na Quran sa pamagitan ng Quran pa rin ang pagbibigay ng tapsir sa Balakuran sa pamagitan ni Prophet Muhammad sallallahu alayhi sallam at saka ang pagbibigay ng tafsir sa pamamagitan ng sariling pagkakaunawa at sariling pagsisikap noong mga sahaba. Yun din ang ginawa ng mga tabiin na ito. Kaya wala silang dinagdag kung di mga bagay na babanggitin natin. Unang una, nagkaroon na sila ng kaalaman sa mga tinatawag na ahlul kitab. Ahlul kitab, ito yung pinabigyan ng kasulatan. Ang mga hudyo at saka ang mga Kristiyan. So, nagkaroon sila ng kaalaman dito. Kaya ito'y naging bagay na naidagdag nila sa kahulugan ng ilang talata sa Banal na Quran. Kasama pang kanilang itinagdag ay aliman ng kanilang sariling pagkakaunawa, o sariling pag-iisip, o sariling pagtingin uh, sa aklat ng Allah subhanahu wa ta'ala sa tafsir na ito. Kaya meron silang dalawang itinagdag. ito yung Uh, pagbibigay ng kaalaman sa banal na Quran na nakuha nila sa mga ahlul kitab. Sapagkat sa panahon nila, medyo dumami na ang yumakap sa ng pananampalatayang Islam na nagbumbula sa mga Hudyo at nagbumbula sa mga Christian. Kaya meron silang kaalaman na hindi o di kaya sa kaalaman ng mga uh, sahaba. Ito yung kanilang idinagdag. At pag usapan natin ito mamaya uh, pagkaraan ng uh, ilang mga paksa dito bago itong matalakin natin ang ang tinatawag na Israeliyat. Kasama pang dagdag nila ang kanilang sariling pag-iisip na pag-unawa, pagkakaintindi sa ilang talata ng banal na Quran. Ito yung ginawang basihan ng mga tabiin sa kanilang uh, pagbibigay ng uh, tafsir sa uh, ilang talata sa banal na Quran. So nakuha natin ang mga basihan ng mga sahaba at nakuha rin natin ang mga basihan ng mga tabi'in. Ngayon, ang tinatawag na kung saan nila nakukuha ang pagbibigay o di kaya yung pagtapsir sa ilang talata sa Balang na Ang mga tabi'in. O di kaya, uh, saan ba nagkakaroon ng mga madaris? Ibig sabihin pinagkukunan sa panahon natin mga, mga pinag-aralan ng tapsir. Ito yung tatalakayin natin. Naglumaganap, medyo lumaganap ang ang uh, Fotohat ang uh, ang uh, tinatawag na uh, pagkaroon ng digmaan sa pagitan ng mga uh, walang pananampalataya at saka ang mga Muslim kaya lumaganap medyo ang uh, Islam at saka ang ilan sa kanila ilan sa mga sahabay napalipat sa lugar na yaon, binanggit natin kanina sa Iraq at saka sa Yemen, sa Makkah, sa Medina, at sa iba, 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 iba't, iba't ibang dako pa ng uh, lupain ng Arabo. Kaya dahil dito, nagkakaroon ng bawat lugar ng tinatawag na madrasa, o di kaya ang tinatawag na pinagkukunan ng kaalaman. Makikita natin sa Makkah, doon nagumpisa ang madrasa ni Ibn Abbas radiyallahu anhuma. At naging kilala sa kanyang mga estudyante sa Makkah, si Nasaid bin Jubair at si Mujahid at saka si ikrima at saka si Taus bin Kaysan at saka si Ata bin Abi Rabah na mga puro estudyante ni Ibn Abbas radiyallahu anhuma. Ngayon din makikita natin sa Madina na meron ding naging kilala doon sa pamamagitan ni Ubay bin Kaab radiyallahu anhu na sila ang nakilalang mga estudyante ni Ubay ibn Kaab radiyallahu anhu. Ang ilan sa kanila ay sina uh, Zaid bin Aslam at saka si Abu'l-Aliya at saka si Muhammad bin Kaab al-Qurabi Ganun din, isa pang madrasa, di kaya pinagkukunan ng kaalaman sa uh, na siyang uh, matatagpuan sa lupain ng Iraq ay ando doon si Ibn Mas'ud radiyallahu anhu na naging kilala sa kanyang mga estudyante si Na'al Alkama ibn Qais at sa kasi Masruk at sa kasi al-Aswad bin Yazid at sa kasi al-Hamadani at sa kasi Amir al Shabi al-Husn al-Basri Qatada at ilan pa sa kanila. So ito ang paglaganap ng tafsir sa pamagitan ng mga sahaba na lahat kumuha kay Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam pagkaraan ang mga tabi'in naman ay kumuha sa kanila. Ngayon, ang hatol ng mga uh, scholar natin sa Islam kung ano ang uh, kapag ginuha mo ang tafsir ng tabi'in. Ano ang hatol dito? Ano ang hatol dito? Ang isang pangkat ng antas sa uh, Islam ay nagsasabing hindi dapat kunin ang kanilang pagbibigyan ng kaalaman sa tafsir. Sapagkat sila, ang mga tabi na sinasabi natin dito, hindi yung mga sahaba, hindi nila nabatid ang mga panahon habang ang Quran ay pinapahayag. Yun ang kanilang basihan. Kaya pwede silang magkamali. Samantalang ang karamihan sa mga mapasirin nagsasabing kukunin ang kanilang tafsir at ito ang magiging tama. Sapagkat ito'y karamihan, siguro nakuhan nila sa mga sahaba. Kaya kapag nagkaisa ang mga sahaba sa isang paksa na yun ang kalilang pagbibigay ng kaalaman sa Balna Quran, kinakailangan itong ibigay ng kaalaman sa Quran bilang pagsasabi ng tabi'in. So itong sigurong uh, tamang, uh, o di kaya dito tayo naging uh, uh, nagsasabi na ang, sa, ang mga tabi'in, kapag sila nagkaisa sa pagbibigay ng tafsir, yun ay pwede natin kunin at sabihin na ang tafsir ng ayon na ito ayon sa mga tabi'in ay ganito sapagkat pagkat karamihan dito hindi nila sasabihin kapag ito hindi narinig sa mga sahaba.